Welcome to Cooking a Lesson. Hello guys! Gagawa po tayo ngayon ng my own recipe, pan de sisig. We need hinimay na inihaw na manok, chili and chopped onion, soy sauce and vinegar, and mayonnaise. We also need 6 pieces tasty bread. Syempre, yung ating sisig. 2 pieces na binating itlog. At saka cheese. At ang ating breadcrumbs. First, isusutay lang po natin ang manok, onion, chili, at soy sauce and vinegar. So, naisip ko po para maging kakaiba naman yung pagluluto natin since andito po ako sa Japan, turuan ko na rin po kayo ng mga basic Japanese words. Basic lang po. Like, what is your name? In Nihongo, anata no namae wa nan desu ka? Anata no namae wa nan desu ka? The answer is, my name is Jocelyn. Watashi no namae wa Jocelyn desu. Watashi no namae wa Jocelyn desu. So, yan po muna sa ngayon. Next is sa mga susunod ko na video. Kaya subscribe lang po kayo para natututo na kayo magluto, natututo pa kayo mag-Nihongo. O diba? So, after natin masutay ang manok, ilalagay na natin ang chili. And then, isunod natin ang onion. Haluin lang po nating mabuti. And after that, lagyan po natin ng paminta, soy sauce and vinegar. Haluin lang po natin hanggang sa ma-absorb ng manok ang soy sauce and vinegar. Kapag naiga na po siya, papatayin na po natin ang apoy and then saka na po natin ilalagay ang mayonnaise. Haluin lang po natin mabuti para magpantay-pantay yung lasa niya. Luto na po ang ating sisig, so iset aside po muna natin. Ang gagawin po natin sa 6 pieces na tasty bread is tatanggalin po natin yung mga side niya kasi medyo matigas po ito.
After po nating matanggalan ng side, pipiratin po natin siya. Kung meron po kayong rolling pin, mas maganda po yon para mabilis siyang ma-flatten. Since wala po akong rolling pin, gamit ko po ay kutsara lang. Pag flat na po siya, iset aside po muna natin and then gawin din po natin sa mga natitira pang tinapay. Gagawin po nating hugis cone ang tinapay. Gagamit po ako ng egg white para gawing pandikit, para dumikit po yung tinapay. Siya po yung magsisilbi nating glue. I-press lang po natin para dumikit siyang mabuti. Kailangan po dikit na dikit po siya para hindi siya matatanggal mamaya pag niluto natin. Yan, ganito po yung magiging itsura niya. And then, lalagyan po natin siya ng cheese sa loob. At ilalagay din po natin ang sisig. Siksikin lang po natin sa loob para mas maraming palaman, mas masarap. And then, isil po natin. Lagyan po ulit natin ng egg white para mas madaling dumikit yung pinakatakip niya. Yan, ganito po ang itsura niya. And then, gawin pa po natin sa mga susunod na tinapay. Nakagawa po tayo ng 6 pieces. Ang next step po natin is, ididip po natin siya sa binating itlog. After po makot ng itlog, ididip naman natin siya sa breadcrumbs. And then, diretso na po agad sa mainit na mantika. Ganon din lang po ang gagawin natin sa mga natitira pang tinapay. Kapag golden brown na po siya, baligtarin naman po natin para yung kabilang side naman ang maluluto. Luto na po ang ating pan de sisig. Hanguin na po natin.
Ilagay po natin sa paper towel para masipsip po niya yung mga excess na mantika. Ito na po yung naluto nating pan de sisig. Tama-tama lang po yung pagkakaluto niya, tsaka crispy po niya. Oh, crispy po niya. Tingnan po natin ang loob. Oh, itsura pa lang masarap na. Nag-melt na po yung kanyang cheese. At ang dami pong palaman na sisig. Sana'y nagustuhan niyo po itong shinare ko na recipe. Huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe. Salamat po. Thank you for watching.